Ay, naku, ambot mainday, uy. Ayun mga lalabs, kung wala pa talagang harang, hindi ko na alam. Sumasakit ang aking tiyan. Ayan, alright. Pit striker, mag-love shout out. Ano, may harang na ako, wala pa. Pit striker, nanggigigil na ako eh. Hala, wala pa rin. Host, after 15 minutes naman meron ng harang yun. Kasi kanina lalabs, hindi lang 15 minutes, naka-ano na ako. 30 minutes, wala pa rin kanina. Hintayin lang natin si wala pa po. Anong nangyari? Host, after 15 minutes daw. Hindi natin alam kung anong problema ni Tatang. Si wala pa po. Ayan, meron na. Alhamdulillah, meron na. Pet striker, meron na. Kanina wala. Talaga to si Lolo. Gusto lang talagang mag-take two. Oh, see? Yes, now I see. Tamsak dati, dikit, Marco Agustin Tusok. Ayan, may harang na si Hos. Kanina tuloy nakasimangot ako. Ayan, salamat mga lalabs. Sana magsibalikan yung pumasok kanina. May harang na si Hos. Kasi kung hindi ko yun lalagyan ng harang, James Kerr, Sir, mag-love shout out. Sir James, ayan, may jacket ka na po. James Kerr Vlog. Ayan, kung hindi ko yun tinik to matatapos yung 3 hours ko na walang harang, di wala akong kita. Dane Bird Channel, harang Host. Ayan, salamat naman at may harang na si Host. Tinanggal ko lang yung yung title. Hi Host, may bago po akong video. Ayan. Sige lalabs. Baba mo yung bago mong video. Masakit yung tiyan ko. Nakakauwi ko lang Host, 2 o'clock. Ayan. Laniski, ayan, nagbaba ng bahay nyo. Upload from Laniski Vlog. Ayan, kumusta ka na? Tusok again Host. Tusok again, salamat sa patusok mga lalabs. Ayan, salamat, may harang na ako. Ito si Lolo, gusto lang talagang tinanggal ko na lang yung title na happy. Hindi ata si Lolo happy ngayon Tinanggal ko yung happy lapagan. Reno Lalab, salamat naman, salamat. Bisita lang sa LS mo, Host. Sige lang lalabs, may harang Host nang pumasok ako. Ayan. Ayan, salamat naman, may harang na. Simangot tuloy ako kanina. Wag happy, sabihin mo aray. Aray. Aray nako. Ayan, thank you so much, 6 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much, 6 million. Ayan, napakahabang harang. Kirut, kirurut. Ayan, okay na siya. May harang na. Ayan, Laniski, nababa ng bahay. Palablab, pabalik agad from James Kerr. Ayan, new upload video, patalsik. Ano na naman tong patalsik Moreno? Ito na naman ata yung Dandelion Timoy. Oh my goodness. Ano to Rino? Laplapan to OMG. Oh my gosh.
Laplapan Torino, Tamsakdan, Madam Mary Rose, Mega Love shoutout. Yan, Rino, ang bilis naman. Laplapan yung, ano mo, bagong upload daw. Tamsakdan, Madam Mega Love shoutout, Madam Mary Rose, ayan. Denver Channel Lalabs. Mary Rose Nation, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house, Mega Love shoutout. Thank you so much, 4 million. OMG. Harang pa more from Madam Mary Rose. Ayan, buti nga may harang na Madam. Kanina kaya wala. Masarap kaya. Masarap yan, Rino nga masarap. Sabi mo eh. Masarap nga yun, sabi mo eh. Nakakagawa ng ano yun, bata. Ayan, si Sir James Care Vlog. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, nag-yelish yan. Laniski, kalimbangin mo si James Care Vlog. Lalabs. Ayan, si Madam Mary Rose. Si Rino malaki yung kanyang ano, banana. Harang hos. Sana all may harang na. Ayan, salamat naman Denver Channel. Salamat nga at may harang na. Kanina iwan ko kay Lolo kung anong nakain niya. Hindi niya ako nilagyan ng harang. Nabuang na to si Lolo. Mary Rose Nation, galing na po sa bahay nyo. Ayan. Harang hos. Ayan. Salamat lalab sa iyong paharang. Salamat. Tamsak po, shoutout from AJ Vlog TV. Ayan. Lalab, salamat. Salamat, salamat. Ayan. Madam Mary Rose, dana po si Sir James. Galing na daw siya sa bahay mo. Ayan, thank you so much. 3 million daw sa Mega Love shout out. $3 million in the house. Mega Love shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Ayan, okay na host. May harang na. Ayan, salamat naman lalabs. At hinarangan na ni Lolo. Sherwin Reyes, galing na po ako sa bahay mo, idol. Ayan. Sherwin lalabs. Pabalikan na lang si James Care Vlog lalabs. Si Sir James. Ayan, Laniski. Kalimbangin mo yan si James Care. Ayan, maraming tao dyan lalabs. Ayan, si Denver. Mga nag-ilis yan. Harang. 2x2. Ayan, lalabs. Salamat. Salamat. Ayan, sinito ko sa bahay mo, lalabs. Butter shrimp. Wow, sarap. Ay, mga prayer. Wow. Lani, mag-ano ka na? Di ka pa nagsa-silent LS? Mag-silent ka na, lalabs. Oy. Nang may ma-play na ako sa'yo. Ayan, nilagay mo na pala to sa playlist. Good. Ayan, good girl. Mag-ano ka na, lalabs. Nasaan na ba yung laptop mo? Bago ka matulog, i-set up mo. Punta ka lang doon sa ano. Iba sa mobile, makikita ka doon yung paano ka mag-upload. I-click mo yun. Meron naman pagpipilian kung gusto mong ano, live. Doon, click mo lang yun. Hindi pati di ako marunong LS. I-silent mo lang. Maglagay ka ng ano, ng malaking teddy bear. Nakaharap yung computer mo. Hayaan mo lang nakabukas. Kahit 3 oras, 4 na oras eh. Punta ka doon sa account mo. Punta ka sa YouTube Studio. Di ba pag nag-upload ka, di ba yung parang may cross doon? Tingnan mo doon, click mo yung live doon, lalabs. Di ba, Lani?
Na iba nag-upload ka. Hanapin mo doon yung live. James, thank you, OTW from Laneski. Ayan. Mag-silent ka na, lalads. Oy. Kasi itong ano mo, hindi pa to sapat for WH mo eh. Kasi nag 300 ka na oh. James, thank you, Medem Vlog, Migalab shoutout, Medem, ayan. Medem, Migalab shoutout. Boss Rico, official, hinanap kita kanina, lalabs. Inom lang ako ng tubig, mga lalabs, wait lang, babalik po ako, ha. Kasi kanina na ano ako eh. Stress. Sakit, baby. Sakit. Hindi. Hindi ko pwede sa loob, may sakit. Makasama ka naman, uy. Lalo, makasama ka kay mama, uy. Ayan, Laneski, nasa bahay mo ako, ano to? Yung butter shrimp mo, oh, sarap. Ayan, galing magluto, marunong magluto. Boss Rico, huwag kang umalis dala, Boss Rico, ha? Oh, marunong na sila ni mag-edit, oh. Ayan, Boss Rico, nagbaba ng bike connect, guys. Suklian ko agad kayo, promise, from Boss Rico. Ayan. Ayan, James Dan po, thank you from Laneski Vlog. Ayan, Sir James, Dan na po sa'yo si Laneski. Yes po, idolos, nagluto lang ako kanina. Sige lang, lalabs, kasi nag-tikto ako. Nag-tikto ako, diba, kasi kanina walang harang. Mission TV, ayan, binababa ni Nightbot, mga lalabs. Boss Rico, official, okay na sa'yo, tol. Ayan. Ayan, Boss Rico, lalabs, kalimbangin mo yan si Sir James. James Care Vlog, nag-i-release yan, lalabs. Ayaw makisama. Majoyce Key TV, Migalab shoutout. Majoyce Lala, Migalab shoutout. Majoyce Key TV, musta? Ayan. Okay lang, lalabs. Majoyce, musta? Okay lang, lalabs. Salamat. Anyari sa'yo, bakit irritable ka? May nagtanong. Sumasakit kasi yung ano ko ba? Puson. Ang galing mo naman makaano ng ano, James Care Vlog. Na hindi ako komportable. Masakit yung puson ko kasi, James. Ay. Nagilis ka pa, buntis ka. Ala. Nagilis ka pa, buntis ka. Buntis agad. Di ka pwedeng may regla lang. Dapat pinalipas mo muna. Ayan. Sana all buntis. Ayan. Majoyski TV. Premier patusok po. Ayan.
Ang galing man makaano, James, makabasa ng ng nararamdaman. Nasa umpisa ka pa lang, paano na ang dulo, haha. Hindi, uminom na ako ng tubig, okay na. Ayan, Boss Rico, official ng baba ng bahay, Boss Rico. Okay na ako, uminom na ako ng tubig. Ayan, akin na nagbaba ng bahay, may Miguel shoutout. Bakit, Sir James, pag buntis ba bawal mag-ilis? Alam na akin na Miguel shoutout. Hahaha. Hello there, thumbs up, Miguel shoutout, beautiful woman. Sana nga sabi niya kanina buntis ka. Ay, Reyno, Miguel shoutout, ayan. Hindi naman concern lang. Hindi. Sa lahat ng tao kanina dyan, ikaw lang yung nakapansin sa akin. New upload wholesome video. Ayan. Buhay ni Matit nagbaba ng bahay. Sana all maganda kilay, haha. Shirley Rodriguez, ayan, nagbaba ng bahay. Shirley. Liza Butterfly, ayan si Miss Beautiful. Miguel shout out. Tamsak sis. Dan to you, Mr. Mastelar from AR. Ayan. Malakas kaya ang pick up ng mic mo. Nadinig ko pati paghinga mo. Diyos me, haha. Ang galing mo naman, Sir James. Kasi sumasakit yung puson ko kanina eh. Nawala na. AR Mix Vlog. Ayan. Sis. Ayan. Shirley Lalabing shout out. Nandito pa ba si baby pa yung bahay niya? Dantia Valdez, Miguel shout out. Boss Rico. Ayan si Boss Rico, baby yung bahay. Laniski, baba mo na kita lalabsa. Ayan, baby yung bahay nito, baby. Sir James nagbaba ng bahay. Dals Lalab by Risa Gar, mega love shout out. Liza Butterfly, new upload ko, salamat. Ayan, lablabin natin yan. Lanis Kitamsak Dan, ayan, salamat lalabs. And si Liza Butterfly, lablabin natin. Awi Sam from Shirley. Good afternoon, host, at sa 9 million mong bisita sa bahay. Ayan, maraming salamat. Rino Pusidan watching from Alan Aquino. Buhay ni Matit, Shirley Rodriguez, done to your house. Ayan, Shirley Lalat, can you return to Buhay ni Matit? Ayan. Dantia Valdez. Ayan. Alan Aquino, Miguel shout out. Dantia Valdez. Ayan.
Dals by Rizagar. Ayan, nagbaba ng bahay. Connect sa nakapin, guys. From Boss Rico, OTW, buhay ni Matit sa Amerika. Okay, there. Ayan, punta ako sa bahay mo, Boss Rico. Ayan, Boss Rico, Dan Pulods, pasukli na lang. Dan Tia Barlis TV, dan to your house. Buhay ni Matit sa Amerika. Okay na po ako sa iyo, madam. From Sir James. Tatawa ko kay Sir James eh. Ayan si Sir James nang baba ng bahay. Boss Rico Lalas, nakalimbang mo na si Sir James. Ayan sila sa Butterfly, nag-GLS din yan. Maraming tao dyan. Nandyan si Dantia Valdez. Ayan. Alan Aquino. Ayan yung mga nag-GLS dyan. Kalimbangin mo yan, Boss Rico Lalabs. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Boss Rico. Bigyan kita ng 5 ha. Hindi na ako magbakas. James Care Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Boss Rico, unang dikit. Nag-ano na siya, nag-200 na siya. Ay, Moana Morena Miguelab, shout out. Sirina sa Suba. Ayan, may Sirina naman na pumasok. Miguelab, shout out. Ayan, meron ka ng jacket, Serena. Miguelab, shout out. Dantia Valdez. Ayan. Miguelab, shout out. Madam Miguelab, shout out. Ayan, Liza Butterfly, galing na po ako sa mansion mo, ma'am. Ayan. Ayan, Madam Liza, dan na po si Sir James. Please connect sa nakapin, guys. Nagsusukli po ako legit. Ayan, Shirley Rodriguez, nagbaba ng bahay. Dito ko sa bahay mo, pangalawang dikit. Pangalawang dikit. Boss Rico. Dantia Valdez, Dan from Alan Aquino. Ayan. New upload from Liza Butterfly. Ayan. Moana Morena, nag-iwan na ako ng kalat sa bahay nyo, madam. Pangalawang dikit, Boss Rico. Ayan, pinapanood ko pa. Dantia Valdez TV nan from Alan Aquino. Dantia Valdez TV dan James Care Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Pangatlong dikit, Boss Rico. Ayan. Alan Aquino, nagbaba ng bahay. Dantia Valdez TV. Ayan. I have no so much like. Ayan. Liza Butterfly, OTW sa'yo, sukli. Ayan. From Boss Rico. Ayan, Surimela Vegan Channel, Miguelab, shoutout. Dragon Gaming, ayan. New video from Dragon Gaming, Miguelab, shoutout, Dragon Gaming. Thank you so much, Lalab. James Care Vlog, Dan Sukli from Moana Morena. Ayan, salamat, Lalab, salamat. Ayan, Boss Rico, pang-apat na dikit to sa'yo. Champion Nash Miguelab, shout out. Alan Aquino, Ligo Challenge, Idol, sagad agad. Madam Ailinski, ganda mo naman. Ayan, salamat mo, Serena sa Suba. Ano ata to? Sino ba to si Serena? Si ano ata to eh? Si Madam Serena sa Suba. Mary Rose Nation, alam ko yan.
Si Mary Rose Nacion yan. Ayan. Alan Aquino Pulpak. Ayan. Watching na host. Liza Butterfly dan sukli. Blooming si host. Blooming ba? Ayan, salamat naman lalabs. Mas blooming ka kahit di kita nakikita. Ayan. Si Rina sa Suba. Ayan, ano na lang sana, kapinisa na lang. Mag 210 na siya. Pwede na tayong magpalit. Sorry, may labigan channel, okay na po ako sa bahay nyo. Ayan. Ayan, pabalikan po ninyo si James Care. AR, lalabs, kumusta na yung bahay mo? 907 ito, road to, ano to? Road to, lipat na tayo, nag 10 ka na, ano, 210. You are so nice. Thank you so much, Shirley. Ayan. AR Mix full pack from Majoyce. Ayan, AR lalab, kalimbangin mo si Sir James. Ayan, si Liza Butterfly. Nandyan, thank you sa pagbitay. Ayan, Liza Butterfly, full watch na kita sis, pasilip din sa bahay ko. Ayan. New upload from Bicolanang Oragon. Ayan, thank you so much. Ayan, bigyan kita ng ano, AR 5. AR Mix Vlog, ikaw naman po, sinagad ko. Salamat sa it's your turn. Ayan. Mag-U-turn. Ayan, AR lalabs. On the way ang 5 sa'yo lalabs. Vegetables, corn soup. Ayan din ako magbakas, ano, AR. Ayan, pasok lang naman na lang si Sir James. Shirley Rodriguez na nagbaba ng bike. Thank you, host. Ayan. Ayan, unang dikit. Ayan, 1 minutes lang pala to. Ipanood ko na to. Barber Fogs. Ayan. Harang, sarap. Masarap siya, lalas, malinamnam. Bicolanang Oragon, sarap. Ayan. Majoyce Key. Ayan. TV. Dals. Ayan, yung bahay ni Dals. Dals, dan na sa'yo si Liza. Ayan, lalab Dals. Pasuklian. Upcoming LS from Moana. Ayan. Tamsakan natin yan lalabs. Tamsakan natin si Moana, mga lalab. Ayan, si Miss Ganda. I like to have new friends. Mga lalab, please connect to Shirley Rodriguez. Ayan, thank you so much. Ayan, pangalawang dikit AR lalabs. Suremila Vegan Channel OTW po. Ayan. Ayan, pangalawang dikit. Ayan, si Sir James, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Hindi na ako nagbakas, ano, AR. Ayan, AR Mix Vlog dan from Busrico. Barber Fogs nagba ng bay. Tusok Bicolanang Oragon sa binaba mo. Ayan. Lalab salamat, lalab salamat. Freddy Channel, mega love shout out po, Sir Freddy. Mega love shout out. Ayan.
Cheering, cheering, cheering. Shirley Rodriguez nagbaba ng bahay. Shuri may labigan channel dan po from Moana. Ayan. Jesser Lalabig Love shout out. Jesser 23 tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak lalab. Salamat. Ayan. Dan na sa nakapin AR Mix Vlog from Shuri may labigan channel. Ayan. Lalab sa AR. Suklaan mo yung dumikit sa'yo lalabs. Ayan, pangalawa. Majoyski TV Dikitan. Ayan. Pabalik na lang madam. Salamat from James Kerr Vlog. Ayan. Ayan, dan na Lynette Imas. Tamsak po. Mega love shout out. Lynette, thank you so much lalabs. Ayan, Joe TV Vlogs. Mega love shout out. Boss Rico nagbaba ng bahay. Ayan, Moana Morena nagbaba ng kanyang bahay. Thumbs up down. Thank you so much. Magandang umaga sa lahat. Shirley Lalabs. Ayan. AR Mix Vlog dan Kalimbang Ulsay. Pabalik po from Gisir. Ayan. AR Mix Lalabs. Pasuklaan yung mga dumikit sa'yo. Joe TV Vlogs. Nagbaba ng bahay. And Boss Rico Official. Nagbaba ng bahay. Freddy Channel nagbaba rin ng kanyang Viber Fogs galing sa tol. Ayan. 2.4k from James Care Vlog. Wati Sari Mega Love shout out. Ayan. Ayan, 8 million daw Mega Love shout out. Thank you so much 8 million. Barber Fogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. AR Vlog 915 Pasukli Idol. Ayan. Gawin natin tong 20 si AR. Ilan na lang sa kanya? Ay, tatlo na lang sa nakapin. AR Mix Vlog Tamsak dan dating dikit. Tatlo na lang sa nakapin mga nala, tatlo na lang. Ayan. Shirley, ayan, sa Shirley po nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin. Shirley Lalabs. Tamsak dating dikit. Alan Aquino from AR, ayan. Moana dan tamsak from Joe TV. Gisir Vlog, salamat. AR Mix Pasukli Idol, ayan. Barber Fogs, ayan, dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. Joe TV Vlogs dan Pasukli from Boss Rico, ayan. Tadan, tadan. Ayan, Boss Rico official nagbaba ng bahay. Sorry, may labigan. Kindly return to Moana lalabs. Ayan, Wati Sari. Dan sa'yo lalab, Wati Sari. Pasuklaan si Giselle lalabs. Ayan, Dals, Majoyski, Pulwat, Sisi, may bakas pasilip na lang ang bahay. Ayan. From Dals, I'm done all you guys. From Shirley. Ayan, thank you so much, lalab Shirley. Barber Fogs, waiting idol. Barber Fogs. Pasuklian po si Sir James. Pasuklian na lang lalab. Salamat. Ayan, si Rudy Miguelab siya tara 10. Ayan.
Ayan si Sir James Care, baka may 10. Yayain mo. Moana Morena po nagbaba ng bahay. Ayan, isa na lang sa nakapin, Tamsak Dan, thank you so much. Shirley Rodriguez, Dan Kalimbang po, ayan. Shirley, kindly return to Gisser Vlog, already connected to you, thank you so much. Ayan, Alnakid na nagbaba ng kanyang bahay. Karapatan 3 banana sa bawat tamsak, ayan. AR Mix Vlog, Pasukli Idol. Ayan, Karapatan mga lalas, lablabin natin si Karapatan. Karapatan mo. Isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Moana Morena, ayan, nagbaba ng bahay. Tingnan natin kung meron pa akong didikit sa'yo. Ayan, 20 na yung nakapin, 20 na. 920. Sino pa yung may bibing bahay dyan? Ikaw, Jo. Moana Morena. Gugmang Giatay, pa-jacket hose. Gugmang Giatay, Lalab Migalab shoutout. Ayan, Lisongson Migalab shoutout, Lalabs. Rodi Katamura nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Lakay Bikosi Migalab shoutout, Sir Lakay. Ayan, Rodi Katamura nagbaba ng bahay. Rodi Katamura, old friend. Ayan. Out na ako mamaya ha. Good morning sa lahat. Baba mo yung bahay mo. Di pa pala ako nakatamsak sa main ko. Tadadadan, tadada. Tadadan, tadadan, tadadadan. Jo TV Vlogs, Dan host sa nakapin. Ayan. AR Lalas, pasuklian na lang Lalas. Si Dals, AR Mix Vlog. Pindan po, ayan. Ayan, AR, pasuklian din sila kay Vic Jose. Dan sa'yo Lalas, Rudy Katamoro, TW from Jo TV Vlogs. Ayan, si Boss Rico nagawa ng bahay. Boss Rico. Ayan, Sir James. Ayan po. Biyan kita 5. James Care. Ayan, Sir James. Biyan po kita ng 5. Sir James Miguel Ab shout out. Gugmang Giatay. Ayan. Dan sukli na ako job lang. Dito ko sa bahay mo, Sir James. Intro and outro, wala pang 1 minuto to. Yan, wala pang 1 minuto. Yan, pinapanood ko siya. Unang dikit. Ito pangalawang dikit, Sir James. Mag-inang matagal nang nawalay sa isa't isa. Ayan. Dami kong dinikitan idol host, walang nagbalik. Pero Lalabs, nagbakas ka ba doon? Kasi yung iba naman kasing nagsusukli sila kinaumagahan na or pakatapos nilang mangisda. Hintayin mo na lang Lalabs, oy. Wag mo munang baklasin. Tanda mo naman siguro yung mga nadikitan mo, di ba? Moana Morena, ayan. Sige na, wag kang umalis dyan, bigyan kita uli ng 5. Kanang umiyak. Moana Marie, ayan. Dan Sukli, Parma Joyce. Gugmang Giatay, ayan, nagbaba ng bahay. Tusok din kita, Alan Aquino. Ayan, Sir James, meron ka pang harang. Okay po, wag kang umalis, ayan. Lakay Vic Jose, ayan, nagbaba ng bahay. Majoyski TV, ayan, nagbaba rin ng bahay. Bakas lang po from Majoyce. Ayan, Sir James, may harang. Barber Fogs, ayan, nagbaba ng bahay. Tingnan yung bahay ni Barber. Ang laki rin pala, si Leowin pala to.
Ayan, dan ako sa harang mo, Sir James. Ito, pinapanood ko na. Ako palang nakita kong nagsukli, ha ha ha. Yan, pangatlong dikit, Sir James. Lalas palatandaan, Miguel, shout out. Ayan, thank you so much. Ayan ang palatandaan, Miguel, shout out. Salamat, lalabs. Morning sa tanan. Ayan, Miguel, shout out, lalab. Ayan, Miguel, shout out sa ating palatandaan, Sir Jesser Dan po. Yan, lalab, salamat, lalab, salamat. Salamat ang palatandaan. Thank you so much, lalabs. Ayan, pang ano na to, ang palatandaan, okay. Ayan, thank you so much, lalabs. Ayan, pang 5 na to, Sir James. Ba mo yung pwede mang saw-saw, ma'am, mga swang. Siba mo yung bahay mo, lalabs. Natatakot nga ako sa ano mo. Bakit kasi yung boses mo, ganun talaga yung boses mo? Magbaba ka ng bahay, lalabs. Ayan, Macdolf, Miguel, shout out. Sir Maels. Miguel, shout out, Sir Maels. Sir Maels, lalab, Miguel, shout out. Hindi pa tayo kay palatandaan. Isa na lang kay Sir James, wait lang. Dan Pulpak Muwana. Saan na yun? Ayan, Sir James, pang 5 tong dikit sa'yo, lalabs. Miguel, shout out sa lahat. Ayan. Sumirila Dan po from Lakay. Sumirila, lalas, pasuklaan na lang sila kay Big Jose TV. Ayan. Lablabin mo yan, lalabs. MC Dolph Gore, dating kitang dikit, sir. Ayan. Sir Remila, pasuklian po sila kay Big Jose, lalabs. Gugmang giatay, Miguel, shout out. Dan sa'yo si Mad Joyce. Ayan, Sir James, may harang ka. Patatapusin ko tong harang mo. Yan ang palatandaan sa bahay, mga kulalabs. Tamsak na po sa nakapin from AJ Vlog. Ayan, lalabs, salamat. Bigyan kita ng 5, ang palatandaan. Dito ko sa bahay mo. Yung nagsasalita ba dun sa mo palatandaan, ikaw ba yun? JoTV Vlogs Dan 6 Banana po, salamat from Rudy. Saglit sa di ko pa nasuklian. Nandito ka pa ba, Boss Rico? Ay, nakakatakot naman to, lalabs, oy. Ito nga ako sa kabila. Hindi ko kiniklik yung picture mong may aswang. Napapanaginipan ko kasi yan, Hi CC from Hamari Vlogs. So nice. Ayan. Ayan, lalabs, nasa bahay mo ako. Kala ko 6 lang, OTW JoTV Vlogs. Ayan.
Lodi Katamura 15 loads. Ayan, from Joe TV Vlogs. Hamari Vlogs. Ayan, nababa ng bahay. Ang palatandaan dan na po from Sorimila Bigan. Ayan, palatandaan lalas. Pasuklian na lang lala si Sorimila. Dan na sa'yo, thank you. Ayan. Okay, salamat. Tamsak may video from Hamari Vlogs. Harang naman host from AR Mix Vlog. Ayan, lalag, tamsak na, dikit. Ang palatandaan lalabs. Ito, pangalawang dikit. Shout out from Yels Vlog. Miguel Love, shout out. Yels, shout out. Harang ulit ho. Salamat lalabs. Salamat sa iyong paarang. Gisirdan from Alan Aquino. Lakay Big Jose. Ayan. Sir Lakay. Ayan, lablabid natin yan mga lalabs. Alan Aquino. Nagbaba ng bahay. Nakakatakot tong kay palatandaan. Hindi ko tinitingnan. Baka mapanaginipan ko to. Haha, ayan. Di ba meron siyang video, yun pa yung nakasabit. Pag click mo yung itsura, nakakatakot. Hindi ako nanonood ng sobrang horror at napapanaginipan ko yan, uy. Nung isang araw, pinanood ko yung yung ni palatandaan. Yung video niya, natulog ako, ala. Dun sa panaginip ko, hinahabol daw ako ng aswang hanggang sa nagising na lang ako. Paggising ko, takot na takot ako, sabay ako nagdasal. Oh my God. Nakakatakot, uy. Lalo na mag-isa ka lang. Yung boses kasi niya nakakatakot pa ba, nakakilabot. Ayan o. Kaya pala tandaan. Yung nakapin. Ayan, thank you so much everyone. Thank you so much. Ayan. Ang palatandaan, puluwas po ako sa inyo, bakas pakisilip na lang bahay ko. Ayan. Ayan, lalas palatandaan. Pasuklian lalabs. Host, hello. Suna Chuchub. Puntahan ko muna mga bakas nila, mama. Ayan, Zuna YouTube. May love shout out from Indonesia or Malaysia. Ayan, may love shout out lalabs. Jesser. Dati nakitang dikit from Sorimila. Ayan. Sorimila Bigan. Natin yung bahay ni Sorimila. Wow. You have a big banana. Big banana. So na YouTube, gilab shout out lalabs. How are you, my friend? How are you, my friend? My friend. Lalay 836. Good morning. Migilab shout out. Lalay. Lalay, migilab shout out. Bye, host. See you later. May puntahan lang. Sige na, lalabs. Harang naman, host from AR. So na lalab. May love shout out. You're too much
Laughing nga. Hihi. Laylay, lalay, lalay. Dal Srisagar. Ayan. Lalabin natin mga lalabs. Yels Vlog Gaming, bakas lang. Ayan. Ayan, Yels Vlogs. Lalay 836. Ayan, nagawa ng kanyang bahay, Lalay. Jo TV Vlogs. From Rudy Katamura Jr. Ayan. Ayan, Jo TV Vlogs. From Rudy Katamura. Mga lalas, wait lang, inom lang ako ng tubig, ha. Inom lang si host ng General Water. General Water. Rudy Katamura, salamat. From Jo TV Vlogs. Hala na, kino dan pasukli na lang si Jo TV Vlogs. Ayan, Jo TV Vlogs, dan 15. Si Rodi. Lalab, salamat. Ayan, palatandaan watching dan from AJ Vlogs. Sige AJ, magbakas ka lang AJ kasi magsusukli na siya, sabi niya sa akin. Magsukli lang daw siya, magsukli. Meron nga ng puting mobile, laki na. Tulog ka na eh. Darna. Dan tuyo, sorry Mela Bigang. Ayan. AR Mix. Ayan, nababa ng kanyang buy. AR. Ang palatandaan, ayan, nandyan na siya, ano. Nandaw si AJ sa'yo, lalabs. Ang palatandaan. Pauruy-uruy. La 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 dan tan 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 dan. Ayan, Gisser. Patamsak-tamsakan ko nga si Gisser. Ayan pala si Gisser, oh. Tamsak.
Uroy, uroy. Ayan si ganda. Harang host from Dals, Risa Garla, Lamigalab, shoutout, salamat sa paharang mo lala. Joe TV Vlogs done from Alan Aquino. Ayan. Lisong sun Migalab, shout out Alan Aquino. Ayan. Naggawa ng kanyang by Alan Aquino. Yex vlog 4 minutes lang kaya dito panood sa training mo, pasilip din sa bahay kung may bakas iniwan. Ayan. Ayan, Yex vlogs, pasok lang na lang si Dals Lalabs. Ano, Boss Rico, nandito ka pa Boss Rico? Boss Rico, nandito ka pa? Wala na siya. Yels vlog done. Bigyan kita ng 2 extra banana, Madam Dals. Ayan, nasa bahay mo ako, Madam Dals. Sa iyong Dals, ayan. Century baby. Nang. Bella, ano? Saan na yung pangalan niya? Gugmang Giatay. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gugmang Giatay. Ayan, unang dikit sa'yo, Madam Risa Gar. Ayan, bigyan kita ng 2 extra banana. Dals. Risa Gar. Harang naman host from AR Mix Vlogs. Like Samira, Miglab shoutout na love Samira, thank you. Thank you so much na love Samira. Yan, gumuhit ka na Madam Risa Gar. Ayan, AJ Vlog TV Plus 2 from AR Mix Vlog.
And gumuhit ka na, Madam Dolls. AR Mix Vlog Dan, Tamsak Kalimbang. Ayan, Madam, dikit ko to uli, pangalawang dikit. Madam Dolls. Gugmang giatay nagbaba ng by AR Mix Vlog Dan, Tamsak Kalimbang, pasukli na lang. Ayan. From Gugmang giatay. Gugmang giatay. Mighty Javi. Bigyan kita ng lalabs ha. Bigyan kita ng 5 gugma. Lee Sung-sun, watch 2 short video, please visit me too. Ayan. Lee Sung-sun, kindly visit to Dolls Lalabs. Gugmang diatay. Sige, host, para matuwa ako, hehe. Ayan, 5 on the way. Mighty Javi. Huwag kang umalis, Saan na ba yan si Boss Rico? Sunod nito kay Gugma. Arnaldo Dorap, yes, I will visit you later. Thank you. Ayan. Arnaldo here. Sorry, Mila, Bigan Channel. Ayan, sa bahay mo na ako, Mighty. At Paddy's, sa Paddy's Point. Wow, I miss Paddy's Point. Ayan, ito magbakas ako yung pangalawa, hindi na ako magbakas. Gugmang giatay. Ayan, nasa Paddy's Point ka. Sana all gugmang giatay OTW. Ayan, Mighty Javi. Unang dikit lalabs. Ito pangalawang dikit. AR Mix Vlog watching sa bahay mo. Ayan. Ayan, lahat ng nandito tagli 5. Ayan. Bidin kita ng 5, AJ. Tapusin ko lang to si Gugmang giatay. Dan Tamsak Kalimbang ulo sa'yo palatandaan. Ayan. Mga lalabs yung aking new upload. Patamsak naman po ako. Ayan yung new upload ni host. Ayan, binaba ko yung bahay ko, mga lalabs. Ayan, si Bicula ng Oragon. Ayan, Gugmang giatay. Pangalawang dikit. Wait lang, pinapanood ko pa. Gugmang giatay, uy. Uy. Ayan, Mighty Javi. Tukuli sa bahay mo. Sa Paddy's. Thank you, Boss Rico. Isa kang tunay na kahangahangang nilalang. Kahangahangang nilalang talaga. Idol host, patulog muna ako, idol host. Sige lalabs, kunin ko na lang yung mamaya bigyan kita ng 5.
Kunin ko yung pangalan, matulog ka na. Sige na, matulog ka na. Kunin ko na lang yung pangalan mo para di ko makalimutan. Boss Rico Official. Yan mamaya ha. Pagkatapos kay Gugma. Tapos punta tayo kay AJ. Nandiyan ka pa, AJ? Ayan, hindi to malalagas, Mighty ha. Kasi pinanood ko naman. Nay. Mighty Habi Channel, hindi ikaw kung di ako ang pag-ibig mo. Hindi hugot. Hugot. Hugot yan, lalabs ah. Sana all may hugot. Dals Risagar, ayan. Sabay makuulib Mighty Mickey, ayan. Gugmang Giatay, ayan. Si Gugmang Giatay. May harang ka na agad, Mighty Habi. Ada karaming galab, nagluluto lang ako. Sige lang lalab, magluto ka lang dyan. Yung dalawa na lang sa nakapin, dalawa. Ay, hindi kay Mighty Habi pala, dalawa na lang. Mighty Habi. Nalapatamsak naman ako, AJ Vlog, isa kang tunay na makata. Dapat kang tularan at hangaan ng mga kabataan. Shout out sa'yo. Ang galing mong maghugot ah. Yan, ipin ko nga yung aking uploads. Ako yan mga lalabs yung nakapin. Mighty Habi, nandito pa ako sa bahay mo. Ayan, Mighty Habi 573 ka na. Ito pang-apat na dikit. Mighty Habi. May harang na agad, oy. Hindi pa nga muna may harang na. Fly high butterfly. 5 million daw sa Miguel, shoutout 5 million. Tinaas ko lang yung aking samingkilan, oy. Ada karabdan sa'yo, pulpak, walang kulang, walang labis. Paro-paro, J. Pasukli po, Ada crab. Pasuklian na lang lalad si Mighty Habi. Ayan si Gugmang Giatay. Gugmang Giatay, dudong, uy. Isa na lang sa'yo, Gugma. Ayan. Isa na lang. Hanapin ko pa yung didikit ko sa'yo. Paro, G. Akrima lalamig love, shoutout lalabs. Akrima, nasa Pilipinas ka na? Nakita ko kasi mayroon, sumakay ka ng eroplano eh. Good morning, lalabs, oy. Ako lalabs, malapit na ako umuwi. Sa June 30, ako yung magpa-flight na. Saka na lang ako lalabs, Akrima, sa'yo magpapamember ha. Pag nasa Pinas na ako lalabs. Kasi dito, wala na akong account. Lahat na nasinara. Pati yung number ko wala na.
Doon na lang ako sa Pinas. Kasi doon meron akong account. Dito sa abroad wala na. Kasi pauwi na ako, lalabs. June 30 yung aking flight. Waiting na lang ako. Hintay ko pa yung cancellation ko. See you Philippines. After 9 years. Parang feeling ko na na-excite. After 9 years, makakauwi na rin ako. New video from Dragon Gaming. Host naman, wala yun. Salamat talaga sa WS noon, hindi pa money. Ayan. Kailangan lalas pero nahihiya ako sa iyo eh. Yung mga nag-ano sa akin, nahihiya ako eh. Sinasabihan ko na lang sa kana. Nahihiya kaya ako sa iyo. At totoo lang. Ay. Gugma ambot oy. It's me, Jimmy Galab, shout out. Ayan. Mighty Hobby. It's me, Jimmy Galab, shout out, lalas. AR Mix Tusok Host. Ayan, AR. Mighty, ayan pala, gugmang giatay dudong. 575 ka na. Tusok ko sa nakapin. Ayan. Lalab, maraming salamat sa iyong patusok. Ayan, Mighty Hobby. Welcome, kabayan. Maganda na ang Pinas now. New Pinas na BBM at Sara. All, ina-excite na ako umuwi, mga lalab, sa totoo lang. Kasi after 9 years, hindi ko na alam kung ano nangyari sa Pilipinas. Kaya, na-excite ako. Hindi ko alam yung nararamdaman ko, no. Pahinga muna sa Pinas. Mag-relax. We are going to Mindanao next Saturday. Vacation time is coming soon. Nasa abroad ka rin, gugma. Next Saturday. Ayan, magbakasyon na tayong lahat. Ayan, Mighty Hobby, meron ka na agad harang. Ikaw yung nasa nakapinhos, uwi ka na, saan ka sa Pinasos. Pahinga ka, host. Sa Bicol ako, lalabs, taga Bicol. Ako yung nakapin. Ayan. It's me, Jim. Ayan, lalab, migalab, shout out, lalabs. It's me, Jim. Mighty Hobby, nasa abroad ka rin. Ada Crab, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ada Crab. No, dito lang ako, Manila ho. 7 years kasi ako hindi naka-vacation. Puro trabaho lang. Ayan. Ako nga rin lalabs, 9 years na. Straight ako dito, walang uwi-uwi. Bicol ako lalabs, AR. Walang uwi-uwi. Dire-diretso lang yung aking trabaho. Gugmang giatay. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gugmang giatay, dudong, oy. AJ, vlog, nandito ka pa ba, AJ? AJ lalabs, nandito ka pa.
AJ, lalaban dito ka pa ba, AJ? Sabi niya, para din po kung abroad nito pag uwi. Mahal kita giatay, Bifi. Hindabaw, Sara, sana sa pag uwi mo. Ayan. Malapit ka. Ilan idol, Bal Santos host. Oo, malapit ako doon. Kila Bal Santos Matubang. Taga Bicol din po yun. Ayan. Sana nga ano yun. Haha, feeling mayaman si Mighty, haha. Sana ikulab ko yun, AR. Sana ikulab ako, no? Paano kaya makontak yun sila? Makipagkulap ba ako? Para lumaki yung aking banana. Kasi million na kasi subscriber nila eh. Harang sis, ayan. Lalab, salamat yun sa paharang. Ano ba yung kukunin ko? Paru G, oy. Idol yung Kusila Bal. Ano mo si Kuya Bal? Kamag-anak mo? Kamag-anak mo ba yun? AR Mix Vlog. Us dami din vlogger sa Bicol. O nga. Pinanood ko na po ang creamy chicken mo sis. Salamat po, madam. Sana makulab ako. Tapos si gusto ko pang ikulab. Ang dami kong gustong ikulab eh. Si Virgilin. Stayed. Saturday lang ako dito. Standby lang. Ayan. Stay lang ako. Ayan. Sige lang, gugmang giatay dudong. Ayan. Then sa iyo sis. Ayan, lalab, salamat. AJ, nandito ka pa ba, AJ? Main mo to, AJ, diba? Iwan ko CP dito. Sige, lalabs. Taga Mindanao yung sila Bal, dili ko kamag-anak. Taga Mindanao pala yun. Pero nakatira sila sa Bicol. Akala ko Bicolano yun. Sino yung Bicolano, yung asawa niyang babae? Di ba kasi nasa Bicol na yun sila? Taga Mindanao pala yun. AJ, nandito ka pa ba, AJ? Dals, etc. by Rizagar. Asawa niya host. Napangasawa niya pala si Kuya Bal pala. Min mo to, di ba? Si Kuya Bal pala, taga Mindanao. Sige, bigyan kita ng 5, AJ, ha? AJ Vlog TV. Ito na, lalabs, on the way na, AJ. Go to channel 753. Relieve tayo. Ito ko sa mo LS mo ba to? Ayan, lalabs, AJ, nasa bahay mo ako. Dito sa to, relieve tayo. Yung may rabbit. Napunta ko sa relieve eh. Yung may rabbit ba? Dapat yun. Sana ba yun? Ito. Pakain ako sa big rabbit. Ayan. Oo. Ayan, nandito ko. Ang cute naman ng big rabbit mo. Lumalaki ba ito ng sobrang laki? Di ba, lalabs, itong rabbit kinakain? Parang pusa rin to eh. Nakakatakot naman tong katayin. Para rin siyang pusa. OMG pag kinain to. Ano ba lasa nito? Kasi para siyang cat. Mas malaki pa sa pusa yan. Meron ako ditong pusa malaki. Yung pusa ko nasa 4.5 kilo. 4.30 kilogram. Baka mas malaki pa to sa pusa ko. Nandito yung pusa ko tulog.
Binibenta mo ba to, AJ? Yan, unang dikit. Ito pangalawang dikit sa'yo, AJ, ha? Venny. HKTV channel, mega love shoutout lalabs. Mega love shoutout sa'yo lalabs. Thank you. Yan, pangalawang dikit to sa'yo, ha? Tamsak Dan, AJ. Dito ko uli sa rabbit. Pang 8 na tamsak. Hindi na ako magbakas. Dilma Jennifer, mega love shoutout lalabs. Mega love shoutout. Boa Noite, ayan. Host, gusto mo ba? Magkano ba yan? Ang cute, oh. Binibenta mo to ng magkano? Di ba mahal din to? Pero sabi, inaano to, inililitsyon. Diyos ko, kawawa naman tong litsunin. Ang bilis kumain, no? Ilan ba yung alaga mo? 1.5 po. O, si mahal. Pero mas mahal pa rin yung pusa. 1.5. Ano lang dito, magkano yung 1.5? 100. 150 dirhams. Pangalawang digit sa'yo, AJ. Ito pangatlo. Marami kang alaga. Pangatlong dikit to lalabs. AJ. Ayan. Paano na po yun? Ayan. Paris na po yun. Paris na po, mag-asawa na. Katulad nito. Di ba mababait naman yung rabbit? Di naman to nangangagat, di ba? Gugmang giata, yambot dodong oy. Ada Crab Pool Watch, may bakas pasilip din ng bahay kapatiin. Ayan. From Dals Risagar. Tapos ka na magluto, madam? Madam Risagar. Pangapat na dikit to, ano? AJ. Nagluluto pa sis, ayan, baka masunog yung niluluto. Whitey pa more. Hos, at madali lang alagaan, hos, ang rabbit. Ayan. Sa oven lang kaya pwede iwanan, hihi. Oven lang pala. Whitey pa more. Yan pangapat, AJ. AJ Vlog. Nangyari sa akin sunod luya ko dahil sa Whitey. Haha. Whitey pa more. Kaka Whitey. Nga dati yung nung hindi pa malaki yung bahay ko eh. Nagpiprito ko ng isda, nakalimutan ko pala na nagluluto ako, naku, nasunog, daming usok-usok. Yung isda naging inihaw.
Kaya nga sis, whitey pa more pero out ako maya maya sis, focus muna sa dinner. Sige lalas, focus ka sa dinner. Macdolph Gore, may love shoutout na loves. Ayan AJ, dalawa na lang pala sa'yo, mag ano ka na, mag 60, 760. Sige, gawin na natin yung ano, 760. Nalimutan husaha. Nalimutan kaka-banana. Banana pa more. Thank you Ada Krabdan din sa'yo. Ayan. Ayan AJ. 7:59 ka na. Work na, nagbabanana pa. Ayan. Ito isa na lang sa'yo, isa na lang. Magano ka na 760. Ayan, 760 ka na, loves, AJ. Pinapanood ko pa yung rabbit. O stay lang ako kahit may work ako dito sa Pinas po ako. Ayan. Sige lang AJ lalabs. Gugmang giatay, ayan, nagaba ng bahay. Petty Striker, mag-live shout at history muna tayo, host. History. Punta ko sa bahay mo, PH Striker. Philippine, ano to? President election results. 275.
House out muna, balik ako mamaya. Sige lang lalabs, kumain ka na. Kumain ka muna. See you later. Sige lalabs, bye-bye. Samira Lalamig Love, shout out Samira. Thank you so much Lalab Samira. Ayan. Dan Macdolf Gar nakahiga yung sa kama mo pasok lipo. Ayan, from AR Mix Vlogs. Ayan, nagpaba ng kanyang bahay. Mag-charge lang tayo. Wait lang mga lalamsa, mag-ano lang ako mag-CR. Mabalik po ako, wait lang.
Ayan, Macdolf Gorlala Mega Love shoutout, Macdolf. Thank you so much. HKTV channel. Please, ayan. Kadikit naman. Ayan, Macdolf, nagbaba ng bahay. HKTV, tingnan natin yung bahay ni HK. HK, bigyan kita ng 5 lalabs, ha. Let's cook. 6:53. Alagad di AJ Vlog, tamsak, shoutout from AJ Vlogs. Bigyan kita ng 5. HK, nandito ka pa ba? Harang naman host. Ayan, HK Lalabs. Dito ko sa bahay mo. Huwag manggiatay dikit alagad ni AJ. Ayan. Ayan, HK, sa bahay mo ako. Bigyan kita 5 lalabs, ha. Let's cook. Wow, yummy. Hindi na ako magbakas. HK. Ng dikit. Dan HKTV channel plus 3. Ayan. Wow, yan may ayuda pala. Galing kay AR Mix. Ayan, HKTV, nasa bahay mo ko uli. Hi, hi. HK Channel Vlogs. Pinapanood ko pa HK, wait lang.
Dantia Lalamig Love shout out, Dantia. Harang ulit host. Ayan, Sir James. Mega love shout out. Madam Ara, mega love shout out. Ayan, Madam Ara. Madam Ara and Elas. Ayan. Naging ano ka na pala ngayon Japanese. Japanese na yung ano mo ngayon Taga Japan ka na. Yung sulat ng ano mo naging Japan na. Tamsak. Yan, salamat sa patamsak. 6 million daw, 6 million. Dantia Lalabs. Di pa ako tapos sa UHK channel. Dantia Valdez, Arnaldo, ayan. Si Arnaldo nandyan na siya. Ang pagbabalik ni Arnaldo. Dantia Valdez dan pasukli. AR Mix dan pasukli. Ayan. RN Elos Vlog pasukli. HK Coras Garden Lalamig Love shoutout Coras. Ayan si Coras nagawa ng bahay. Coras, ayan nagbaba si Coras. HKTV channel please. Pangalawang dikat HK, may harang kasi to Hindi pa ako makaalis. Naklik ko yung aking video. $6 million daw, may love shout out. $81 million. Ayan. Nandito na ako sa bahay mo, HK. Pangalawang dikit. HK channel vlog. Yan, pangatlo lalabs. Let's cook.
Pangapat HK. Dan dikit ako Arnaldo. Ayan. From AR Mix. Dan ako ng 5 sa'yo, HK. Dan Tila Loves. Ano to? May ano ka? Wala kang LS? Grabe po sanggala nasa puno ng dates. Nangangain ata ng dates. Host out na ako. Marami pa akong gagawin ha. Thank you. Sige AR Lalabs. Sige na Lalabs. Malaki na pala yung bahay ni Dante, oy. Malapit na siyang mag 4K. May harang Dante, Lalabs. Bayos, ingat ka palagi. Ayan, salamat Lalabs AR. Ingat ka rin palagi dyan, AR Lalabs. God bless. HK channel. Ayan, nagbaba ng buy HK. Samira, I will give you 2 extra banana, ha? Samira. Boom. Ayos yung intro mo, Dante Lalabs. HK channel. Ayan, nababa ng bahay. English. Naka-English si Dante, Nasaan man yung pusa? Di ko makita. Ay, nandoon sa taas. Walang tao ngayon, Ang oras na ba? Ang nang mga iboy. Sleeping, oy.
It's Kayla Loves. Halloween Nueva TV morning po ma'am. Ayan. Halloween Nueva, may love shoutout lalabs. Halloween Nueva. 674. Ayan lalabs, bigyan kita ng 5 ha. Kasi naisip ko mamaya mag-out na lang ako. Walang ganong tao, nakakatamad. Ayan, Halloween Nueva, bigyan kita ng 5 lalabs ha. Ito ko sa bahay mo. Security guard. Dito ko sa bahay mo, Halloween, hindi na ako magbakas. 674 yung bahay mo. Katropa Nel TV host, good morning po, Tamsak Dan. Ayan. Salamat ma'am. Yun ang dikit. Host now lang natapos pang watching sa pagluluto mo. Salamat lalabs. 13 minutes lang naman yun. Katrupa nila Lalamig Love shoutout. Pangalawang dikit sa'yo lalabs. AV security guard formation. Ayan. Daming security. Pangalawang dikit. Ito lalas pangatlo. Alweneba. Gugma katropa ni Nel. Yung ba yung katropa? Tingnan natin. 1.7. Nakatamsak po sa nakalapag mo po. Ayan, sige lalabs, salamat. Pangatlong dikit lalabs to. Salamat lalabs, salamat. Katropa nila, ikaw sunod kay ano, bigyan kita ng 5 din ha. Kay Alinueva. Alwinueva TV, mga palahi ni Basra. Ayan. Ito pang-4 lalabs, hindi na ako nagbakas.
78. 678. Isa na lang bago ka mag 79. AJ Vlog Dan full pack na po. Ayan, 680 ka na lang, loves. Alwin Nueva. HKTV channel, nagbaba ng bahay. Tundawin ako sa bahay mo, katropa. Yan kita 5. Madam Mary Rose, Miguel Love shout out. Tamsak, madam. Ayan, TV Live, Buabora. Miguel Love shout out. Katropa on the way nila, loves, ang 5. Buabora, love, Miguel Love shout out. Ayan, live Wabora. Dan dikit katropa nil. TV Live Wabora, lalab Miguel Love shoutout. Join me. Malulobot na yung laptop ko eh. Wait lang, at na yung charge ko lang yung aking laptop. TV Wabora, lalab, thank you. Ayan nila, sa bahay mo na ako, katropa, scam ka, tamsak po, shout out, AJ Vlog TV. Na-scam ka, bakit na-scam? Ayan, katropa nil. Sa bahay mo na ako, ayan, unang dikit. Katropa nil. Wabora connected to you. Unang dikit katropa.
kay Lala Ming Love shout out. Yan, pangalawang dikit, katropa. Madam Mary Rose, TV show adventure. Host 58 thumbs up for you. Good morning. Ayan. Good morning, Animo lovers, lalabs. Long time no see. How are you? Kumusta ka na, Animo lovers? Ayan, katropa. Ito ako sa bahay mo, lalabs. Katropa Nil TV. TV nice. Ping vlog dan pulpag. Ayan. Hinlalab, salamat. Salamat. Host, I'm good, host. Ayan. Parang nag-iba yung profile mo. Pangatlong dikit. Katropa. Gay. Mayarang. Good luck getting. Ayan. X-Mix Vlogs. Mingalab shout out. Ni Wabora. Naghang na naman to eh. Animo lovers then connected to you, my friend. And Animo lovers, lalabs. Chance, congratulations. Chance to win. Madam Mary Rose. Ito ka pa, madam, oy. Ayun, pang 5 to katropa nil. X-Mix Vlogs. 70 thumbs up for your creamy chicken. Ayan. Ayan, lalab, salamat. Animo lovers. Ayan, 8 million daw sa love shout out. Ayan, pang 5 dikit. Katropa. Katropa TW, I will check maybe and connected to you too. Ayan. Love, sabi niya love. XX Mix. Sino ba to si XX? Ayan, si XX Mix. Taga Qatar. Ayan, lol. Between us, live Wabor, I will give you extra banana, ha? I'll give you 2 banana. Go together. Ayan. I'm here now in your house. Live Wabora.
Naghang na naman, oy. Daniel, may love shoutout lalabs. Daniel, I give you 2 extra banana. Live Wabora. You have cute dog. Cute dog. Victory, my friend. Cute dog. Daniel, may love shout out. Katropa nil pulpak to you bogus scammer. Ayan. Katropa nil lang ba ng bahay. Another one banana for you. TV Live Wabora. Nanti lalamig love shout out. Naghang na naman yung mobile ko. Get to you. Ayan. Animo lovers, thank you. Naghang man yung mobile ko eh. La smile. Yes, live Wabora lalabs. Kasar yung mobile ko ay nag-ano siya, naghahang. Anas official dan connect full pack po. Ayan. Thank you katropa lalab. I-restart ko muna yung mobile ko nga. Namamatay. Naghahang pala. Animo lovers, wag kang umalis, bingitan ng 5 lalabs ha. Restart ko lang yung mobile ko. Animo loves Dan. I love you more than I can say. Thank you TV Live Wabora. Thank you. Thank you so much lalabs. Give me your dog. I like it. Your cute dog. Hindi siya nagcha-charge. Ayan, nagcha-charge na. Katropan nil Dan from Daniel. I will give you my heart. Okay, give me your heart now. Daniel. Wala, you will give your heart to me. You're so sweet. Brother Cheat, I love you. Ayan. I love you too, Brother Cheat. May love shout out, Brother Cheat. Ayan. Ano ba naman tong mobile ko? Naghahang. Nakakainis. Bagal ko tuloy magbigay ng banana. Brother Cheat.
Kumusta na po, brother Cheat? Huwag ka sa akin ka lang. Hindi ba? OMG. You give me your heart. You give me your heart. Ayan. Take my heart. Syuada. Ang bagal ng mobile ko, oy. Panaikot-ikot. Hala si, ano pala, live wabora. Pastor din siya. Pares kayo, brother Cheat. Brother Chito TW from Animal Lovers. Ayan. Hindi ko siya mapigilan. Daniel Dan Pulpak na po ang suklib ko sa'yo. Ayan. Lavora Dan. From Brother Chit, Labora, kindly return as soon as I will give you my friend. Okay, no problem. Again, I give you another one, banana live, Babora. HK channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Katamad pag walang tao. Ngayong araw walang tao gaano. Brother Cheat. Animal Lovers. Nandiyan ka pa ba, lalabs? Oy. Hindi kita mapigilan. Ay nako. Katamad, kakatamad. XR Mix Vlog, Animal Lovers Vlog. Sukli, salamat HK Channel Vlog. Inaantok ako ah. Inaantok si host, oy. Join me, Brad Chito Channel Pulpak. Brother Cheat. Ay, cute naman ang dog nito ni Babora. You have a cute dog. Daniel nagba ng bahay. Him. It's a boy. So cute. Sis. Here. Her. Ayan. Your dog is a girl. XX Mix Vlog done from Brother Cheat. Ayan. Brother Cheat lalabs. Oy. Going Jing channel, then connect to you. Thank you. Ayan.
Ayan, Animo Lovers, nasa bahay mo ako lalabs. Animo Lovers. Animo Lovers. Mr. Big X Console, may love shout out. TV Wabora, thank you. Doon ko sa bahay mo, Animo Lovers. Mr. Big X, may love shout out. Naging karton na yung mo. Ito ko sa bahay mo, dan tamsak to you too, Animo Lovers, yes, connected before too. Ayan, Animo Lovers, hindi na ako magbakas. Chronic Trends, dan connect to you. Thank you so much, katropa lalabs. Daniel lang ba ng kanyang bahay? 8 million daw, may love shout out. 8 million, thank you. Ayan, Animo Lovers, parang Chinese. Pangalawang dikit. Animo Lovers. Ikan monster, ikan. Ano ikan? Alagad ni EJ, Vlog TV, ayan, nagbaba ng bahay. Yung pako ba ng alay? Ayan, 10 million daw, may love shout out. Ngalay yung pako. Dating dikit puhos sa nakapin, tamsak na lang po from Katraw Panel, ayan. Maraming salamat. Animo Lovers. Dan ako dalawa sa'yo, lalabs. Ayan, Animo Lovers. Ayan, gumalaw ka na, nag 1.1 ka na. Animo Lovers. Alagad ni AJ Vlog OTW. Ayan, gumuhit ka na, Animo. Animo lalabs. You already guhit. Dan dikit Mr. Big X. Dan po si Chorus. Pasuklian na lang. Si Brother Cheat. Nagba ng kanyang bahay. Dikit na sa nakapin. Ayan, lalabs. Animo Lovers, gumuhit ka na, lalabs. Brother Cheat, dan po si alagad ni AJ. Pabalikan na lang po, salamat. Punta ko kay Brother Cheat. Ayan, Brother Cheat, pasuklian na lang po, maraming salamat. To Brother Cheat. Gumuhit ka na, lalab. Animo Lovers, alagad ni AJ.
Ayan, Daniel, alagad ni AJ Dan. Sukli, salamat. Jay, padikit please. Ayan, mga love shout out. Mga love shout out, lalabs. Paano babasa niyan? Jay. Chay. Chay. Chaye, mga love shout out. Ano bang basa niyan, lalabs, oy? Che pala, Che. Animo lovers namsakdan from chorus. Ayan. Dantia Valdez. Akala ko nagilis ka na. AJ Vlog full pack to you, rabbit. Ayan. From Animal Lovers. Jay OTW. Ayan. From Animal Lovers. Sino ba si Jay? Nantam sa haba ng gatas panggurang bagay sa akin hehe. Namuni ka na tikala mo gid. Play kita nung isang gabi yung 35 na ano mo na playlist, na play ko lahat yun. Magdamag, dinaginto na lang siya. Ano, na check mo na ba? Namuni ka na. HKTV channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Na-check mo ba ano? Tikal amogid. HK nagbaba ng by HK. HKTV channel. Tai butterfly. Brother Cheat. Nandito ka pa, Brother Cheat. Okay, salamat. Wala pa update si Lolo, na check ko na. Na-reach mo na yung 4K? Si Chi full pack. Ayan. Na-reach mo na yung 4K lalabs. Tikal.
May nakalagay naman yun doon sa YouTube Studio mo pag pwede ka nang mag-apply eh. Apply now. Nakaganon, di ba? Dikit Brother Cheat. Ang laki ng bahay ni Brother Cheat. HKTV channel OTW. Ayan. Padikit please. Ayan. HKTV channel OTW. Ayan. Sino ba si Chai? Si Chay. Ayan, Chai. Bibi babae nito. Ayan, Tikal Amugid. Nagbaba ng bahay, Tikal Amugid. Darno. Si Chia. Bigyan kita 5, si Chia. Dito na ako sa bahay mo, si Chia. Hindi na ako magbakas. Sama-sama tayo sa magandang tanawin. Wow, ang ganda. Parang cartoons lang. Totoo ba tong mo video? Dan tamsak sa nakapin. Ayan. Ayan, adventure ni Andy Boy. Tamsak host. Dan tamsak sa nakapin. Ayan. Sino ba to? Si Chia. Pasuklaan nyo mga dumikit sa'yo, lalabs. Ay, unang dikit sa'yo. Si Chia unang dikit. Ito pangalawang dikit sa nakapin. Host, I need to go now. Sige, lalabs. Thank you so much for the support, host. More power. Ayan. Sige, lalabs. Mag-ingat ka and God bless. Thank you so much. Sige na, lalabs. Good night. Or papasok ka na sa work. Ay, naghang na naman yung mobile ko. Pangalawang dikit sa nakapin. Kumusta na yung bahay mo, Daniel? 1.3.
Adventure TV dan na po sa magandang house mo. Ayan. From Chikalamo Gid. Si Andy Boy may magandang house. Miss Daniel, ayan. Rockwell. Pangalawang dikit nakapin si Chia. Trip ni Rider Sam. Mega love shoutout tamsak. Ayan. Lalab salamat sa patamsak. Thank you. Pangatlong dikit Chaye. Wait lang at may harang. Chaye. My boy. My boy. Pangatlong dikit, Chaye. Daniel Tim Dant na po, ayan. Ang hirap ng pangalan niya hindi ma-search.
Dan na po sa nakapin. Ayan. Thank you, Daniel. Ayan, from Tikal Amugid. Ayan, pang-apat, Chay. Sana lang. Alagad ni AJ Lalabs. Glove shoutout. Chaydan Adventure ni Andy Boy. Sa nakapindan na. Ayan mga lalabs. Maya maya mag-out na ako. Masakit kasi yung may red tide kasi tayo. Kaya parang ko matamlay. Gusto kong humiga ba? Alam nyo yun. Brother cheat. May red tide si host. Kaya parang matamlay ako. Masakit ang aking puson. Ayan. Mamaya ako'y mag-out na. Gusto kong humiga. Tamsak host morning from Ermin O. Lalabs, thank ko sa patamsak. Migalab shout to all. Ayan. From Ermin O. Lalab, thank you. Ayan, si Chia din ako sa'yo ng 5. Salamat, host. Ayan, Ermin O. Dubai ka ba, host? Oo, nasa Dubai ako, lalabs. Hindi nasa Alin. Yung Dubai from here, 3 hours yung biyahe. Alin. Ang kasi ang UAE kasi may 7 Emirate mga lalabs. So nasa Alin ako. Ping dating dikit na yan.
Nasa Emirates Airline kapatid ko, pasyal ako Dubai this year. August or November. Wow. Sana all may kapatid nagtatrabaho sa airline. Madali kang makakalipad. Ano, Ermin O? Nasaan ka ba, Ermin? Yes, ho, 7 Emirates yan. Ermin O, pwede bang sabi mo nasa Emirates Airline, kapatid ko, pasyal ako Dubai this year. Nasa Emirates. Kasi, Ermin O, gusto ko na kasing umuwi ngayong June. And then, meron kasi akong pusa na gustong iuwi. So, ngayon, ang pwedeng isakay lang yung live animals is sa Emirates. Para kasing ang hirap, no? Patulong nga. Para madali kong madala yung pusa ko. Ayaw kasi siyang iwanan dito. Guys, patamsak di kita upcoming live stream. Ayan. Tamsak dan lalabs, Ermin. Madali ka lang makalipad dito, Ermin O. Sige, as sister ko, tanong mo naman, lalabs, oy. Dami ko na kasing napapagtanungan, napapagod na ako, malapit na mag-June. Yung flight ko sa June 30. Tapos yung pusa ko, nai-stress ako eh. O nga, alagad ni AJ lalabs, kaya malungkot si Hus kasi merong red tide. Kaya mahina yung boses ko. Ermin or Kalis FB Messenger ko, PM me. Sige, kunin ko, lalabs, ha. Patulong naman sa babae ba yung kapatid mo? Ermin or Kalis. Kasi may natanungan ako, lalabs, Emirates lang yung pwedeng magpasakay ng live animals. Ang ibang Emirates hindi pwede. So ngayon hindi ko alam kung paano pumunta doon. Paano pumunta sa Emirates. I-message kita, ha. Ang hirap. Ayoko kasi iwanan yun. Nandito yung pusa ko tulog. Gusto mong makita. Ito, papakita ko sa'yo, Ermin O, ha. Ang laki ng pusa ko, siya, Siberian. Ito, Ermin O. Ito siya, oh. Ito siya, Ermin O, yung aking cat. Antok siya, oh. Inaantok. You want to go Philippines lang eh. Ayan, nakita mo na, Ermin O. Ano to, Siberian? Sige na, sleep na lang. Uy. Inaantok siya. Ayan, nakapikit pa. Sleep na ikaw. Sige na, sleep na. Girl po yan, host. Boy. Boy po yan, boy. Hanapan ko yan siya ng asawa sa Pinas kasi pwede ko siyang palahian. Sige, host, naka-duty sister ko ngayon. Graveyard siya, 10 PM to AM. I-message kita, lalabs, ha. Hindi ko kasi alam kung magkano yung pamasahe niya ba ng cat. So, hindi ko alam kung paano magpunta dun sa Emirates.
Nai-stress na ako, malapit na kasi. Waiting na ako ng cancellation. So, June 30, flight na ako siguro mga July 1st week. Ayan, nasa Pinas na ako. Excited na ako mga lalabs. After 9 years, see you Philippines. Di ko alam yung nararamdaman ko. After 9 years, makaka-uwi na si host. Andy boy dan pulpak. Ayan. Pauli ka na host. Opo, pauli na. Andy boy dan pulpak. Buti na lang nabanggit mo, Ermin O. Para matanungan ko kung anong mga kailangan. Kung ano yung mga kailangan na papel. Kung magkano yung ticket. Para prepare ako. Inaano ba kita? May love shoutout. Lalab, inaano ba kita? Kumusta ka na? Ayan. Nana. Ayan mga lalabs, ako'y mag-out na. Masakit kasi yung aking puson. Sige po, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ermin O lalabs. Inaano ba kita lalab? Thank you, tikal amugid lalabs. Masakit kasi yung aking puson, oy. Kailangan kong humiga. Ayan, thank you so much everyone. Bye-bye. Thank you. Oh, ang ganda ng room din dito mga unit owner ng kondo. Ayan. Brother Cheat. Mag-out na po ako, Brother Cheat. Ayan, thank you so much everyone. Masakit talaga yung puson ko. Para na akong iiyak. Ayan, thank you so much everyone. Bye bye, Brother Chi, thank you. Ermin O, thank you lalabs. Tikal amugid. Ayan, AJ Vlog. Ano? Sixia Deneb. Ano yun? Adan ka na. Wag mo, ano ba yun? Wag mong abiwan. Sakit eh. Sige na, Brother Cheat. Kumikirot-kirot. Ang sakit. Sige na mga lalas. Mag-inom ka tubig, maligam-gam. Aray, parang gusto ko nang umano. Sige na, init ako ng tubig. Lalagyan ko lang ng sa ano ba yun, bote. Sige, lalagay ko. Mari, may love shout out. Ayan, Mari, may jacket ka na. Mari, pasensya ka na lalabs. Ako'y mag-out na.
Lisong Son, thank you so much everyone. Bye-bye. Arcadio TV Vlog, tamsakdan. Ayan. Yan mga lalas, masama ang pakiramdam ni host. Mag-out muna ako ha. Sige, bye-bye na. Gusto nyo bang mangisda uli? Itulipat kayo dito mga lalabs oh. Wait lang ha. Masakit kasi ang aking puson. Dito mga lalabs, wait lang ha. Ikunin ko yung link niya. Lipat kayo dito lalas dito oh. Dito mga lalab, lipat po kayo dito oh. Kay Dantea. Ito lalab na kay Elisha. Ayan yung gusto pong mangisda. Ayan yung nakapin po, naka-live. Ayan, lipat po kayo sa nakapin mga lalas yung gusto pong mangisda. Sige na po, alis na po ako. Bye bye. Yung nakapin po mga lalas, naka-LS siya.